Yan po ang per kilo ng ating tilapia Batangas. 80 pesos na per kilo. Meron tayo mga per piraso ng bangus dito. Isang piraso ay 50 pesos. Meron din pong 40 pesos ang isang piraso ng bangus. Dang matambaka sa halagang 140 na per kilo. Tapos mga ulo. Magkano ulo? 80 pesos na kilo ng ulo. Sa Ariel, magkano kilo mo ngayong galunggong? 150 sa per kilo ng ating galunggong. Yan po yung mga latagan ng mga tumpukan po dito sa halagang 100 pesos na hipon na sariwang sariwa po. At meron din po silang mga 50 pesos na tumpukan, no? So 300 pesos na per kilo ng hipon. 260 naman po dito. Boss, pakain. Magkano ngayon yung banak mo? 140 yung kanyang palintang banak, no? So shoutout sa'yo, Kaluga. Magkano tawilis? 100 pesos na per kilo. Kaluga yung sombrero ko, Kaluga. Shoutout pala sa family ko dyan sa Romblon. So shoutout. Bilyar ka family, shoutout din dyan. Ayun. At saka kay Jocelyn Bernardo, ingat ka sa biyahe mamaya. So yung sa ibang bansa na bayaw mo? Yun, at saka sa bayaw ko si Mong Bansa, shoutout din. Ayun, salamat. Magaling pala si Buslando sumayaw. So latag po ni nanay dito, no? Nay, magkano ang per kilo mo ng isdang lapis? 120 na per kilo ng isdang lapis, oh. Tapos mga tilapiyang arroyo, no, sa halagang 80 po ang kilo. Tapos may paninda rin siya mga bitbit na ginagawang pang meatball. Sandaan po lahat to, oh. 100 pesos pa rin po ang kilo ng ating tahong. Ang talaba, ito na lang po, 100 pesos din po ang kilo. So ang mga hipon po dito, no, hindi po pare-parehas ang kanilang mga per kilo. Kasi meron 350, 370, may 260, may 320, may 300. So yun po yung mga presyohan ng kanilang mga bentahan po ng hipon dito sa bayan po ng Malabon Fish Market. Hindi pa tayo nakapagbigay ngayon kasi nag-iipon pa tayo ng pambili. Magkano to? 60 pesos pa rin. Ayun, oh. Yan pa rin po yung presyo ng suka ni tatay dito, no? 60 pesos. So, shoutout. Kanina pa tayo nahanap, Lodi. Pakyaw na kami. Ayun, nakapakyaw. Cream Dory. Buhay pa, buhay. Tumatalon pa. Shoutout kay Kagawad Eric Galiano ng Tondo. So, shoutout kay Kagawad Eric Galiano. So shoutout kay Pamilya Bantot. Shoutout sa Pamilya Bantot. Oh, shoutout sa'yo, Jerry. Kay Ate Potpot, shoutout sa Pamilya Bantot. At saka pala kay Avatar. Ayun, kay Avatar, the Legend of Fish. Alright, sige, thank you. Kano upo, Lodi? 40 isang piraso per kilo. Isang piraso. 40 pesos po ang isang piraso. Ito po yung papaya, oh. Kung kayo ay mag-aano ng papaya, masarap po ito sa tinola. O kaya atsara, no? Atsara at masarap sa tinolang manok. Mga tumpukan po dito sa akit ng tulay, no? Tumpukan ng mga isdang espada ay 100 pesos. Yan po yung mga presyo ng tumpukan na nakadaing sa halagang 100 pesos at 120, no? Hindi ka na magdadaing at talagang bibili mo na nakadaing na siya. 50 pesos lang po yan dito sa Malabon Fish Market. Boss, pwede matanong yung presyo ng dalagang bukid mo? 120 lang. Dalaga natin, 120. 120 per kilo? Opo. Mura yun. Ano, 120 ang per kilo ng dalagang bukid, oh. Siya lang po ang nakita at may latag dito ng dalagang bukid, no? 120 na per kilo. Boss, salamat. Thank you. So, shout out po, Nanay Noemi. Good morning po. Shout out sa mga kasuki ni Nanay Noemi dito sa bayan ng Malabon Fish Market, no? Ang bentahan niya po ngayon ng bangus dagupan ay 230 na per kilo. Ganito yung gusto kong bangus, Nanay Noemi.
bago po ang lahat ay isang magandang umaga po dito sa bayan po ng Malabon Fish Market at kung saan ay talagang dinarayo ng ating mga kababayan, no? So tayo ay mag-update ng mga panibagong presyuhan at mga latagan dito sa Malabon Fish Market. So samahan niyo po muli si Boss Lando Explorer. So tara, let's go! Alright, so tingnan natin ang kaganapan dito sa Malabon Fish Market ng kanilang mga panibagong latag ng seafood. So samahan niyo pong muli si Boss Lando Explorer na mag-explore at baybayin pong muli itong Malabon Fish Market at isang araw pong pakikipagbakbakan, no? So shout out sa iyo Mac Vera Vlog at pakisuportahan din po natin sila, no? Pati si Vendor Mix Official na vlogger din po dito sa bayan po ng Malabon Fish Market. So tara, let's go! Yan po ang per kilo ng ating tilapia Batangas, 80 pesos na per kilo. Meron tayo mga per piraso ng bangus dito, isang piraso ay 50 pesos. Meron din pong 40 pesos ang isang piraso ng bangus, no? 40 pesos, 40 pesos na isang piraso ng bangus. Tapos sa mga hipon naman po natin dito ay 280 na per kilo. Boss Jerry, shoutout sa'yo, kamusta? Okay lamang, Boss Lando. Magkano rito? Pitang ko, dagdagan mo. 350? So 350 po ang per kilo po dito sa mga ganitong klaseng hipon, no? Palagay sandaan dito. Ayan, no? Yan po yung mga kanilang latagan ng hipon sa bayan po ng Malabon Fish Market. Isdang matambaka sa halagang 140 na per kilo. Bangus dagupan sa halagang 130 na per kilo. So ayan yung paninda ni Idol dito, no? Tapos mga ulo. Magkano ulo? 80 lang yan. 80 pesos na kilo ng ulo. Naman sa 2 kilo. Galunggong. Sandal lang po ang kilo. So may mga tumpukan po ng mga isdang matambaka, no? Boss Ariel, magkano kilo mo ngayon galunggong? 150 sa per kilo ng ating galunggong. Kako mukhang maaga kamuwi, ah. So shoutout sa iyo, Boss Ed, Compact. So ayan, ganyan karami po ang ating mga kababayan po mga namimili dito, no? So mga presyohan po nila ng mga galunggong po dito sa halagang 150 na per kilo. Yan po yung mga latagan ng mga tumpukan po dito sa halagang 100 pesos na hipon na sariwang-sariwa po. At meron din po silang mga 50 pesos na tumpukan, no? 280 na per kilo. Tapos may mga tumpukan din po dito sa halagang 100 pesos, no? Ang tumpukan po natin dito ng mga dili sa halagang 50 pesos. Tapos mga bangus po sa halagang 100 pesos na tumpok at 100 ang per kilo. Salamat ka, Boss Ed.
Alright, so akyatin natin ang ating bayan ng Malabon Fish Market at tayo mag-update pa rin ng kanilang mga latagan po dito, no? So mga presyuhan na dapat natin malaman sa kanilang mga latagan. Shout out sa'yo, Lodi. So 300 pesos na per kilo ng hipon. 260 naman po dito. Puro ang nakikita po natin dito ay mga hipon sa kanilang mga latagan. Boss, pakain. Magkano ngayon yung banak mo? 140 yung kanyang palintang banak, no? So, shoutout sa'yo, Kaluga. Magkano tawilis? 100 pesos na per kilo. Kaluga yung sombrero ko, kaluga. So, sariwang mga tawilis po ang mga latag, no? Kaluga, sombrero namin. Wala pa eh. Hindi pa naiipon. Bibigay tayo. Magkano kilo mo sa ipon? 70. 270. So, dito naman po ay 270 na per kilo ng hipon. Tapos mga tilapyang Batangas na kanilang mga latagan. Ayan. Ay, bossy. Magkano kilo? Mura lang oh. Magkano kilo ngayon? 110 lang, 110 pesos na kilo ng May Batangas tilapyang na Batangas, no? Bilog na bilog po yung ating tilapyang Batangas, napakaganda. 110 po ang presyo. Tapos ang ating mga tawili sa halagang 100 pesos na kilo, no? So ang nakikita po natin pa rin latagan dito sa bayan po ng Malabon Fish Market ay mga tilapyang Batangas at bangus, hipon, no? Ang kanilang mga nakikita po nating latag. So shout out sa iyo, Pogi. 300 pesos na per kilo ng kanyang hipon. Jumbo size na hipon. Yung isa ay 250 na kilo, no? Tapos tawilis. Yun, 80 pesos naman po ang per kilo ng kanilang mga tawilis. So, yan po yung mga kababayan po natin na mga dumarayo upang maganap ng mga presyong abot kaya ng kanilang mga bulsa. Boss, magandang umaga. Magkano kilo mo ng hipon? Ayun. Dito po sa kabila ay 370 na per kilo. 280. Yun, 280 na per kilo naman po dito. So, dagsa po ang ating mga hipon dito sa Malabon Fish Market, no? Medyo mataas ang demand ngayon ng ating hipon. Ngayon po ay araw ng Sabado, November 2, 2024. So lilipat tayo dito sa kabila na nagbebenta rin ng mga tilapyang Batangas. Boss, thank you. Salamat. Boss, good morning. Magkano tilapia? 100 pesos na tilapyang Batangas. Malaki maliit, 100. Ayun, malaki maliit po na tilapia, no? 100 pesos na tilapyang Batangas. So bagong buhay, bagong shout out ngayong araw ng Sabado. Shout out pala sa family ko dyan sa Romblon. So shout out. Bilyar ka family, shout out din dyan. Ayun. At saka kay Jocelyn Bernardo, ingat ka sa biyahe mamaya. So yung sa ibang bansa na bayaw mo. Yun, at saka sa bayaw ko sa ibang bansa, shout out din. Ayun, salamat, salamat. Magaling pala si Buslando sumayaw. Good.
morning. Ayan po yung mga latag na yun. Ipon po natin dito ay nagkakahalaga ng 260, no? Ipon ng pinagkakaguluhan ng ating mga kababayan. So may mga tumpukan naman po tayo dito ng mga galunggong sa halagang 100 pesos. Kamatis pa kailangan, di ba? Boss, pwede malaman kung magkano per kilo mo? 200 boss. Iyon, 200 pesos na per kilo ng galunggong. Ito, 100 pesos, no? Siyempre. Yan, 100 pesos na tumpukan ng galunggong. So, shoutout sa'yo, Lodi. Shout out. Boss, salamat. So, latag po ni nanay dito, no? Nay, magkano ang per kilo mo ng isdang lapit? 120 na per kilo ng isdang lapit, oh. Tapos mga tilapiyang arroyo, no? Sa halagang 80 po ang kilo. Tapos may paninda rin siyang mga bitbit na ginagawang pang meatball. 100 po lahat to, oh. So, ayan po yung latag ni nanay, no? Nay, salamat po. Alright, dito tayo sa ating mga nagbebenta ng mga seashell. 100 pesos pa rin po ang kilo ng ating tahong. Ang talaba, ito na lang po, 100 pesos din po ang kilo. So, ang ating dilis ay 140 na per kilo. 80 naman po sa ating tawilis. Boss, thank you ha. Salamat. Ano boss? Basta bilis. Uy, kahapon marami tong papaya ni Kuya, oh. Ngayon, paubos na, no? Konti na lang yung paninda niyang papaya. Maraming ang namili. Tapos ang kilo po, no? 25 pesos. Sa kalahating kilo. Bali 50 pesos po ang per kilo. So, ubas din po ay 140 na per kilo. Sitis na ubas. Kuya, maraming salamat. Salamat. Ayan po yung mga mura nilang presyohan ng prutas, no? Tapos melon, isang piraso, 80 pesos. Tataw. Ayun, wala kang isda. Walang isda, walang napakyaw. Ano, si Kalando ito. Ano, shoutout, kagigising lang ni Mrs. So, shoutout po sa'yo. Magandang umaga. Yan po yung update po natin dito sa kanila mga presyohan ng prutas. Idol, salamat! Mga gulay sa halagang 20 pesos na isang balot. 20 pesos po ito, no? Ang laman po ay 6 na piraso. Tapos ito po ay 50 pesos. Ayan. Wala si Black Mamba. Magkano ang palaya mo? 80 lang kilo. Yon, 80 pesos na per kilo ng ating ampalaya, no? Boss, salamat. Tapos mga presyo pa rin po sa halagang 20 pesos na gulay. 170 sa per kilo ng ating pusit kalawang. Ang pampano po ay 350 pa rin po ang kanyang presyo.
nagsak. Ay, walang nagsak. Wala dito yung bulso ko, kasabihan, dami laruan ni Boss. Alright, sa Tilapiang Batangas po ng ating kaibigan dito. No? Shoutout sa kanyang mga kasuki na lagi pong namimili sa kanya ng mga Tilapiang Batangas. 110 pesos na per kilo. Ganda. Mataba. Mga bilugan na Tilapiang Batangas, 110 lang po ang per kilo. Manten lang, Mi. Boss, salamat. Thank you, Boss Nando. 320 na per kilo ng ating hipon. So ang mga hipon po dito, no, hindi po pare-parehas ang kanilang mga per kilo. Kasi meron 350, 370, may 260, may 320, may 300. So yun po yung mga presyohan ng kanilang mga bentahan po ng hipon dito sa bayan po ng Malabon Fish Market. Dito naman po ang ating mga pusit kalawang sa halagang 160 na per kilo. Lodi, thank you. Salamat. Mainitang. Sakat yan eh. Hindi pa tayo nakapagbigay ngayon kasi nag-iipon pa tayo ng pambili. Magkano to? 60 pesos pa rin. Ayun, oh. Yan pa rin po yung presyo ng suka ni Tatay dito, no? 60 pesos. Shoutout po natin So, shoutout. Kanina pa tayo hinahanap, Lodi. May pakyaw na kami. Ayun, nakapakyaw. Cream Dory. Cream Dory. Buhay pa, buhay. Buhay pa, buhay. Tumatalon pa. Shoutout kay Kagawad Eric Galiano ng Tondo. So, shoutout kay Kagawad Eric Galiano. So shoutout kay Pamilya Bantot. Shoutout sa Pamilya Bantot. Oh, shoutout sa iyo, Jerry. Kay Ate Potpot, shoutout sa Pamilya Bantot. At saka pala kay Avatar. Ayun, kay Avatar, The Legend of Fish. Alright, sige, thank you, thank you. Shoutout sa inyo, mga nag-iwag. Alright, update natin ang gulay. Magkano upo, Lodi? 40 isang piraso per kilo. Isang piraso. 40 pesos po ang isang piraso. Ito po yung papaya, oh. Kung kayo ay mag-aano ng papaya, masarap po ito sa tinola. O kaya atsara. No? Atsara at masarap sa tinolang manok. Sayote, magkano? 70. Tumaas, no? Hindi bumababa presyo ng sayote. Nung nakaraan nagtanong ako dito, 60 pesos eh. Ngayon tumaas pa ng 10 pesos. 1,100 na isang bag. Isang bundle na plastic. Grabe. Talagang tumaas ang gulay ngayon gawa ng bagyo. Binagyo kasi yung norte. Oo. Yung talong, Boss Nando. Talbos-talbos ba? Talong, mal. Kita mo okra, wala kang makita sa'yo ngayon. Mataas ang demand ngayon sa Divisoria. Siyempre pag binili mo yun, pag binaba mo rito, mataas na rin ang trade. Pasa-pasa na kasi. Totoo yun. Sige po, Nay, salamat po. Oo, salamat, salamat. So dito ang mga presyo ng ating mga sibuyas, no? Halagang 20 pesos. Tapos mga kalamansi ay may 10 pesos din silang paninda. Tapos may mga ampalaya sila, no? At talong. Kaya na tayo bumili. Pabigat, magbitbit, paglabas na lang. So presyo ng kanilang mga gulay pa rin po, no? May mga 50 pesos, 20 pesos. Yan po yung mga latag ng kanilang gulay sa bayan po ng Malabon Fish Market. Alright, dito tayo sa kabilang latagan at tayo ay nasa tumpukan na, no? Mga tumpukan po ng bentahan ng isda sa halagang 50 pesos at 100 pesos. Bossing, magkano ngayon ang per kilo mo ng hipon? 270 na, Boss Nando. Iyon, 270 naman po ang per kilo dito sa tumpukan, no?
270 na per kilo ng hipon. Yun, pwede daw, pwede. Mura na, nauutang pa. Boss, salamat. Thank you. Okay. 270 na lang po, madam. Mga tumpukan po dito sa akit ng tulay, no? Tumpukan ng mga isdang espada ay 100 pesos. Yan po yung mga bentahan po nila ng latagan ng tumpukan po, no? May mga nakadaing na rin po mga bango sa halagang 120 na tumpok. 100 naman po sa kilo ng ating tilapiyang Batangas. Magkano naman kilo ng galunggong, te? 200. So, kilo po dito ay 200 pesos, no? Na kilo ng galunggong. Tapos yung mga latagan po nila ay 100 pesos na tumpok. Salamat! So, update pa rin po tayo sa kanilang mga latagan. Tumpok po na 3 piraso, no? Nakadaing na ay 100 pesos. 120 naman po dito sa kabila. Yan po yung mga presyo ng tumpukan na nakadaing sa halagang 100 pesos at 120, no? Hindi ka na magdadaing at talagang bibili mo na nakadaing na siya. Madami na sariwa, oh. Yan pong mga nakikita po nating mga nakalatag ay 50 pesos. Mga tawilis po, no? Tumpukan po ng bangus dagupan sa halagang 130. Yan po ay mga pandaing. Busy ka, Lodi, ha? Wala kang ibang isda, no? Wala pa mahango. Mataas ang presyo. Puro bangus lang, no? Yan po yung mga isdang bigid, no? Sa halagang 120 na kilo. At tumpok po natin ay 50 pesos. Ang kilo po ng tilapiyang Batangas ay 120. No, napakasariwang tawilis po yan. 50 pesos lang po yan dito sa Malabon Fish Market. So mga tumpukan po ng bangus dagupan at napakaganda po ng kanyang mga bituka, oh. Yan po ay binebenta ng 20 pesos. Tapos ang tumpukan po nila dito ay 130, no? Dalagang bukid, Labayhita,
Sa loro no, per kilo ay 120 oh. Ang bangus niya ay isang piraso 140. Boss, pwede matanong yung presyo ng dalagang bukid mo? 120 lang. Dalaga natin, 120. 120 per kilo? Opo. Mura yun. Ano, 120 ang per kilo ng dalagang bukid oh. Siya lang po ang nakita may latag dito ng dalagang bukid no. 120 na per kilo. Boss, salamat. Thank you. 120 sa kilo. Bangus dagupan sa halagang 230 na per kilo. So shout out po Nanay Noemi. Good morning po. Shout out sa mga kasuki ni Nanay Noemi dito sa bayan ng Malabon Fish Market no. Ang bentahan niya po ngayon ng bangus dagupan ay 230 na per kilo. Ganito yung gusto kong bangus, Nanay Noemi. Opo, dumapo ako dito. Wala po kanilang tinda rito eh. Kaya nung pag-ikot ko, nakita ko na po kayo rito. Ayaw nila magbigay ng bangus. Nandun silang bago ko na. Mataas po talaga ngayon ang presyo. Yung isang piraso nito, Nanay Noemi, may 1 kilo, no? Oo, meron. Yan. Ganyan ang gusto kong bangus na, ano. Ganyang kalalaki na lalagyan mo ng palaman na sibuyas kamatis. Pang ihaw, no? Wala na 140, 130 lang. Good morning, kuya. So, shoutout po sa'yo. Yan po yung mga paninda po niyang mga bangus dagupan. Sa mga medyaan, kuya, magkano na presyo? Bumaba ang tilapia, nag-110 na tayo, tanghali na eh. Sa tilapyang Batangas. Oo, 110 Ayan. lang mo. 110 po ang per kilo ng tilapyang Batangas. Sa mga ano mo, bangus, 150 po sa bangus dagupan ang per kilo. So kuya, marami pong salamat at na-update ko na po yung paninda nyo. So shoutout po kuya. Shoutout. Salamat po. Alright, so sa sistema po at kaganapan dito sa Malabon Fish Market, ang mga tumpukan po ng bangus ay marami at mga nakadaing na. At mga hipon, tilapyang Batangas, bangus ang ating pong makikita na mabibili nyo po dito sa Malabon Fish Market. So shout out sa ating mga kababayang OFW na naghahanap buhay po sa ibang bansa. Shout out po sa ating mga kababayan na lagi po pumupunta dito sa Malabon Fish Market upang mamili ng kanilang mga iuulam. So shout out sa ating mga nag-share ng aking mga video dito sa Malabon Fish Market at sa mga viewers po natin na lagi po sumusubaybay sa aking pagbablog sa Malabon. So ito pong muli si Boss Lando Explorer na lagi pong mag-update ng presyuhan at kaganapan dito sa bayan ng Malabon. Enjoy and be safe po sa ating lahat. God bless po. Bye bye.